Go. Go ahead. Go ahead. Dia lagi perintah apa? Ah, pada kapila may. Perintah. Perintah yang masunod sa kasama. Sa Sansamento, 40 himno. Ano sa sako sa Sansamento, 40 kilos o na? Si 30-30 na? Sige sako. Kaya gusto nga rin, makulang, magduga, makata. Danilo. Mau lagi na ikonon sa kaya base kung sa may ikonon na sa Polaris base ilisan na ng lagi yun kay Angel Warang
sige, sige. Pagkataan mo yung electric fan. Diba kayo? Pagkataan na ito, electric fan si ang junior high school kid. Sa principal office, kaya katong mga po. Ito nung pa sa Polaris, kung yung electric mo, kung iwaran ka. Ito di sa una. Nakuha ko pa naman. Atong disinyo na-install lang ito, masig na ito. Sige ka rin na ito. Bakit mo sila? Ito na ito. Dua kayo. Hindi naman yun. Naa. Ang project? Sa electrical, isa mo yung bukan. Isa driver ron sa truck. Ito na yung dito sa ICT ba? Oo. Ano yung bunta? Kaya lang, idala ko ano ba na ibili niya para natong paraan lang dito. Ay, ano? Kinasyak ko, kaya wala ko Wala kagama. Dagana hugaw kasi nato ato. Bali dagana subuak yung man ata. White multicam. Series all. Mo dito sige na litra mo bisa ka to muna pang ito. Awas mo ba? Yan sa Centrox, Sikuan. Double A. Wala siya grabe. Ah. Asa sila king na ito? Nandiya. Pero wala pa siya kaperuman. Ako kung yung project dito ba? Tinoy ko to eh. 314 yung bugyo nila. Ika unom na natawid. Ika unom na natawid. Ah. Tao ko ko dito eh. Karon minyo na. Wala di. Kuando sila rubok ito, upat. Kasi ko ko ninyo ah. Dire lang. Okay. Ano siya kaya wala. Ito sa Paris, parang Europa niya.
Dugay na sa likod sa motibo. Dugay na lang. Ako yung magpatuloy ng gawin ko. Oo, mga classmate ko na. Waiting na lang. Survey na lang. Busy naman din. Ada apa kan? Wala. Sito sila ko ah. Kasi yun nga si Kati. Si tumamatay si Ryan. Mulim? O siya, una ako ni Palamiran. Uma. Uma damlag. Bukan di tempat balik. Buminta tumaminyo. Hello.
kuhan. Saan iba? Hindi. Kuhan na, sa last track, sa pusan. Ito na pag-receive, ano yung pag Yes. Gilo. Bato din mo sila. Bato. Dali man nila, nadami man nila ang plastic sa tapos yung kapilit sa basta sa tulas
Mismo? Unang ready ka na? Iya, mag-ingon naman ito, di ba sa Sophie, itong ready ka. Kasi kung ngayon, Ako may diskarte, wag lang ito. Ako may diskarte, kung bulang pawit na mga sa kayo ba ako. Bulang na. Dito din ako kayo, yung disabi ko nito. Ano siya, magkatutoy lang gaya mo. Kaya sa direksyon, gaglas para. Gamay dito ko ah. Ilis ka na. Ilis ka na. Okay. ito na mo ba yun? Kaya bang magdaginot ba mangyayawat? Ano lagi? Ano siya? Ano po siya pagkaglas? Ay, Ito, ito ba? Ito, dito ang glass. Pagili ko nito, wait ka. Siya day ko answer, reliever yung visa, so naragin, kalaran. Ang mag-reach sa day. Mag-reach siya o to, ato siya sa, Canada? Abroad? nauli ko yung mama sorry. Ano ulit ang mama doon? Siya mo makuhaan. Asa mo manuri sa mama ni mo day? Hindi na sir. 2 weeks na mo siya. Ang manghon na kanasal. Wala na may katuig na Kita? dili na ba nag-abot tanan. Kada uling mama wala po siya. At nang upo siya, anak ko siya. Oo, sa kayo pan. Iban matay mi. Naroon ko man. Double. Orang nakuha ba na ay reminder na pangayon ang confession report. Kaman niya. Eh, wala ko kita sa nang sa amin. Sa panduro mo trabaho dito. Dito mo trabaho sa Paano ko na Karena berbangal ana ba, mana nagtubig. Mana tubig kita kuha na diri sa district sa ulo, taon pa mi sa una, puro naglas. Kanang bangag ana, inahan na nila. Ana na tubig. Wala din ko ingit ba na. Ikado ba na tayo? Nangay tubig. Ya, ini na suni mong dugo. Ako na tubig. Lalay na mo. Tapos, hindi ka ng tubig. Kuha na, aking pasensya. Kuha na ng marina. Ano mahal ang trabaho ka na nila. Yung sa alam, Santi, pasalik, kung may tao, isanti. Tutugan. Ito na ito, ito din sa una. Walang siya kung nakukuha ko.
Sundar. So, pangalan kayo kung paano ito para sa lasang sa meron kay ipasali ko sa yung tao na siya yung kapako kaya itong diamond. Sabi ko, na. Bakit ka ito nga na? Okay, gamay na rin sa baga. Sa Liba. liba to. Di ba, itang tao natin sa ubos lang na ano? Kasi kato siya, flip type to. Kaya ano ba, flip type na yun. Ibot mo na eh. Ito niya. Huwag na. Lock na niya. Basta yung nana mo yun. Kuha na. Ako na po nilagyan na. Ako na po nilagyan na. Buwan na tuloy sa oras. Dapat ako. Bakit ko ang natanong kampa? Walang Wala ko siya nila. Hindi ang nagisalig. Hello? Oh, ma. Ano saan yun? Lahat na? Diretso? Morning, Gina. Morning. Sumalat na ka. Before na, because dito, ma'am, ha? Card? Ha? Card? Ay, ano ako? Alasin ko na lang, nabot ako. Ay, kosto. Mambili. Ma'am Liz, ikaw may mukhang number rin, ma'am. Hindi na request. Oh, mo na say call request ng isang gato ng explain mo sila ng inyo. Alam ko Ay, si Engineer Carmen. Alayon, alayon ko. Pinuto. Ano mo siya din. Pinuto. Ikaw di ang sasyon na nakita. Hindi man na siya. Magaya lang, hindi. Rubberized. Anong kuhaan pa siya mga contract? Majority number. Wala ka nagbutan yung number mo. Ang nasa single ko ito mo din. Ibalik mo na ako. Ikaw ang may putang magsulat ng number ko din. Saka ako naman ang may number. Oo. Kaya ako Ano mo sa nagsulat. lahat? Sa lagi mo ko po siya sa departments. Request for replacement. Okay naman, sakto ra po para Pwede naman nila? ano po na ano ba siya. Pwede lang. Wala na siya. Thank you po mga sa pag-ay Senior. Baso naman no at ato pa rin po. Banto na dahil. Gusto mo na? Banto rin itrada. Paano? Dili, siya na rin ganit treatment. Di man pwede. Balik na lang ko. Gani, take. Like,
Fittings. Tank fittings sa ano? Tank fittings. Ano? Oo, sila ka na. Dili, uy! Dito siya, kamam niya, sila gigapanan mo. Dili, pwede ko sulat. Ano yung pasulat nila? Replacement of... Okay, tank fittings siya. Fittings. Tank fittings siya. Oh, ilang iris ito pero kung dili mo man kay nang ikuan na. Reveal photo bunjin. Dili mo ako kung presyo ng kuan. Nang dagang sulat. Beach good morning. Yes, sir. Karang na dahil dili kayo kuan. Dili kayo ko daw ko. Akong i-forward ka ni Engineer Lorenzo. Gawas mo na siya kanang Okay. makukaya. Mo man bali ginero. Anak kan laman mo man to. Macam ba sa hari? Ya, bisa dia ang gripo rin yun sa buwan. Bisa gamay. Ang akor kay nga dira makuha ng tubig. Ay, wala na. Extra na po. Kaya rin ang gripo rin. Ay, call mo na eh. Replace. Boss. Isumpay na siya. Suya. Ay, priority number. Beach good morning. Sunod ka mama. Yes. Sa mga kwado, Ano sa mga hali? sa pangidaron nung ba? Ma'am Jean, divinity hauling sa bookshelf. Na may reposition na nila? Ready? Dili niyo yata? Isa mo ito lang. Oo. Arnel D. Jackson. Kuha na lang ipasa na kay Daulat si Ma'am Gina sa reposition. Ma'am Gina, hawa ka na. Ayan ang book. Ihulat mo siya sa reposition. Kaya na pan-apil ang Legos business. Kanilang initial din mo din yung direct na next. Then next day, ano ba tayo bago sa kaya akong HAMD maintenance. BG, good morning. Butag sir. Wala ginang Will. Wala ginang kasi sa. Sige pala. Ako pa lagi bangga. Isa lang aning ang bira. Pa-encode nga ni ako sa kasta. Mas yun. Bukay na ko na ba? Ha? Bukulis ko pero ito wala kong 0 dito sa 30250. So, ano dili o dito na po sa action ko sa Carla. Thank you, Ma'am Julius. Okay.
Ano yung isa yun? Nakapila ko. I-copy siya. Copy then. Ano yung kagawin sa digital? Maganda, digital. Ano yung bulungan ang hinatang ako. Dahil yung bulungan ang power plant metering. Ngayon, kani siya, yun na siyang i-value. I-drag siya ay Sige, sige na rin. Sige, sige. i-click na siya. Ngayon, paste. Ngayon, value. Katong sa desktop. Kani yun siyang i-rename na po siya. Karon unsa na nga dito directory. So yung po na po main one na po siya. I-rename mo siya. Same process sa diya po siya. Doon ka naka-ready doon ng dahon siya. Ang sakit siya. Kasi na, balik siya siya sa balik sa siya meter reading, meter, mail. Exclamatory ang nabutan. Hindi mo na lang sa right ayaw wala ang open siya. Ayaw sa nag-close na 30 kayo mo paano na kung makalain para na makihan ako. So, ikaw naman siya clear sa
Kay dapat kuan ko. Isumpay sa dili ba? Dili ko makasugod sa dili mo kalas. Kay mo siya isumpay dili alam mo. Mo padayon. So sa Break ko niyo yung mga. Ano sabihin? Ang yabi niya? Okay. Diba? Ay, no, kaya bilis kay Masih mo. Dikit gunggong niya buwan eh. Bulang. Ha? Gunggong niya ba bulang. Bulang ka, mahulaga.